Hmm. Kakay mo, kapit na ka mo. Kapit na ka mo. Ayaw mo ako. Ay. Nabahan na kayo. Pan, abay pagpang sa GC tabi. Mawin na ka mo. Makulog na rin. Away doon. Hindi mo kasat, makulog. Okay, balik din ka natin. Pan, pagpakabuk. Kasi alas 8:10 masuk kita. Ini mungkin kita rasa sungguh di pada hari ini ang pag-uwi. Galing mo. Galing yung 6.1, 6.8. 6.8. Galing mo kami na. Kaya nagkakasahod kami. Yang kanay ganyan makabati pero kami wa. Okay pakabati. Malapit ka na. Malapit ka na. Ganda. Malapit ka na. Ada. Sana apa alas 10 tayo mga alas 10.
gawin itong ligo-ligo. Tama rin ito yan. Salamat. Press sa likod, sa kanang bubay ang asan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Toka. Toka inam. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna yang pagpangsyukur o pagdaig kanan na Allah subhanahu wa ta'ala sabab itipon do man ng kita kamo sininagabi sangbay ng Allah subhanahu wa ta'ala supaya magtuntut ng katigam ng agama ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na yaning katigam ng agama Islam, yani ang pinakalabaw na katigam o pinaka-importante o iubliga ng Allah subhanahu wa ta'ala kanatin mayon na pagatigamon. Sang kadig ng klase ng katigam na ideya dun sa dunya, way katigam na iubliga ng Allah ta'ala kanata yatabyayaning katigam sang agamanan. O ipromise ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uri patigamnan sampeglawngan nan may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sino lawnan yang akalinian ng Allah Ta'ala para kanan yang kadyawan na aindunyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng pigatawag na kadag o katigam sang agama Islam. Mana yang pag-upod nato, yang pag-ingkod natin sini na ingkodan na dun supaya kadugangan yang kanatin kadag sang agama ng Allah Ta'ala, tanda yani, imalhan yani, na yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kalinian dan para kanatin yang kadyawan. So isa yan sa mga dakwa na pangiluyan ng Allah Ta'ala yang makaupod kaw sini na mga ingkudan. Aw kalatda, alkansida itong mga utaw nawasilan adi. Although dita malong na ubos nilan kalat sabab, ang kadaygan na ang kanilang mga sabapan, ang kanilang mga aabar, nung pasaw ng mga katikadang ang kanilang mga ujur, bakasan ng ujur gaw kayang maana ng ujur, jamun ng ajer, plural term ng baras, maglaw nga doon na wa ito kay basi ang kanan ujur,
Anamanig yung baras nan. So buko ng ujur, kudi udhur. Base yung kanilang sabapan o valid reason, nandin lang pagkaupo dadi. Agad itong mga utaw sagaw na kaya nilang kadiyan, kaya nilang makaupod sa mga minini na ingkudan, o di palabay nila yan ng mga higayon, na kalat da nilan. Kalat da nilan kay kung yatigam gaid silan kung uno yang kadjaw ng kanaten may ingkudan na dun, silan niya magauna-una sini ng mga ingkudan. Ang ganilong ng sabad sa mga salapos salih, kung katigaman gidlong nan ng mga hari o ng mga anak ng hari, kung uno yang kadjaw ng kanaten mayo ingkudan na dun, unan nan kita kamu sang pag upod sini ng mga ingkudan. Alaikum salam. Unan nilan kita. Okay, inyan sagaw. Alaikum salam. Yang pag-ingkod sini na ingkudan, tawfiq ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hidayat ng Allah subhanahu wa ta'ala, yu'tihi may yasha. Aatag ng Allah subhanahu wa ta'ala, yani na kadyawan sang sino na ikahandanan. Agaw sa pamakutan ng uman isa, na maupod yan sitong mga utaw na akal liniyan ng Allah ta'ala para kanan, yang kanan tawfiq, o yang kanan induan. So mga ng Allah Ta'ala, yani, alhamdulillah, uriendo man ng sangkatuwig na panagpitas tamayo. Alhamdulillah, yatipon kita barik, at isang bayan ng Allah Ta'ala, ikanaman da natin na ningaon, basta iga pakabakasyon ako, ang yun ka natin pagpangadi na kamagunawa ng minini. Alhamdulillah, yakabusdaman kita, nang pasagaw yak purgod da kita, inshallah, way mamakapatangke, sini na kanatan pagpangadi at abya kung uman isa kanatan mamanarikod da sining babawan ng dunya. Paningkamutan ta na yanin na ingkudan tataman ng paguritas ang Allahu Ta'ala kay yaning pagtuntot ng katigam sambok sa mga mangkabakka na simba sang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aw yagalong yang Allahu Subhanahu wa Ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Aw simbalong nan yang kanmo kadenan taman ng pagdatengkan mo ng tigatawag na kamatay. So basin, nangatagbis pagid kita dong kay sugod pamanggid. Wapag yung totally akalat yung istorya ng pagpuno ng kanaton pagpangadi. O gid inshallah basin sang sunod ta na mga katipon, iyan na silan. Iyan na silan. Ang mga kalumunan ta mga taganakta na yan naglawng na maupod uman silan sini na pagpangadi. O gid ang kanilang mga rason na wasilan makaupod sini na mga ingkudan. Sugaw sa sunod, mamaka upod da silan. Aw paningkamutan tauman sa sunod na magkasim kita adisang bayin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kibali, paningkamutan tawapay alas 8, idida kita. Kaya na nga, supaya di makanugon itong mga oras sa magatinagadi kita. Kaya ang oras yun ng puno natin, alas 8. Kung dumating yung bilang natin ng 10, dumating yung bilang ta ng 10, basta alas 8 na masugod kita. Pero kundi pinakalas na palugit ta, alas 8:10. Pero kanugon sitong 10 minutos na pagtinagaday natin. Kanugon sinyan. Madigpag yung amang kalong ta. Kung tanong ta, yung oras sa doon, 8:17. Ya, sugod ako mag-istorya, alas 8:10, sakto. Na 8:17, 7 minutes na paglonglong ko adi, malong ta na madigdang yalong ko. So monuno itong 10 panayamaw na, kung kasugdan taga dayon sidto, madigdagaw yang yalong natin. So bilang pagpuno ng kanatin mayo pagpangadi na kada simana, yang kanakin akaatag kamayo adun na induan, yaning kaimportanti ng pagtigam o pagpangadi ng pigatawag na mga hadith o peglongan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uno yung hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ma adraka mal ahadith. Uno yung yamasaut mo makapantag sang mga hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yatigam na kita na amay ka magkalambit yung hadith. Magkalambit yung hadith, yung diretso ta,
magkasabot sinyan yang peglongan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na base kwanay, pwede pa may yan ipaatubang kamayo. So minin yan. Yang hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yan mga peglongan nan. Na pinaagi sa mga peglongan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asin yan ta pegaksiken, pegakamang nato, yang kanatin pag-agamas ng Allah Ta'ala. Pinaagi sang hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, asin yan ta pegakamang yang kanatin mayo mga akida. Yang mga doktrina nato, mga paniniwala ta, sambok na kaya kamangan tayang hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makapantag uman sang pag-ibadat natin sang Allah Ta'ala, makapantag sang pagsimbata sang Allah Ta'ala, sambok na kaya kamangan ta yang mga peglongan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagdating sang mga pamatasan na date natin mayo i-adapt bilang kamusliman, sambok na kaya kamangan ta yang hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana, grabing ka-importante. Importante laban yang pagpangadi o pagtigam sang peglongan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agaw gani, sambok sang pinakadakwa na panginluyan ng Allah subhanahu wa ta'ala kanato, inyang ipreserba ng Allah Ta'ala para kanato umat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pegatawag na sunnat. Ano yung maana ng sunnah? Yang sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yan yang kanan pamaagi. Agaw gani, yang kalima o word na sunnah fil lugha, min maani as sunnah fil lugha at tariqa. Upod sang maana ng kalima o word na pegatawag na sunnah at tariqa. Maana ng tariqa, yang pamaagi. Yang pamaagi. Okay, yang pigabot pasabot na sini, yang pamaagi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamaagi ng kanan pagsimba. Pamaagi ng kanan pamatasan. Pamaagi ng kanan pag-implementa sini na agama. Pamaagi ng simba sang Allah subhanahu wa ta'ala. Ubos ng related sang agama ng Allah subhanahu wa ta'ala, yan pamaagi ng Nabi yang kanatin mayo, tigabasiyan. Agaw sa alhamdulillah, yang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yama preserba. Preserbado, yang mga sunnat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yama preserba yan, alhamdulillah, ya pili yang Allah Ta'ala ng mga utaw, sini na ummah, na sila niya mapreserba sini na mga sunnat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gawgani yan, aputukon ko muna yung kanakalalawng. Amay ka, magkadingig tayang pangan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, di ta magpakaringaw magsalawat kanan. Amay ka madingig ka munang nga na Muhammad, Nabi Muhammad, labida kung aun niya gasalawat sang Nabi, pagsalawat umang kamu sang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yagalong yang sang sambok na hadith, man salla alayya salatan, sallallahu biha ashra. Laong ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sino long nan? Ubos mega pakadag ng kwanadi. Kagan. Ubos ya kadag. Way kwanadi. Kaya kung on di makadag ng kanato basa, magabinisaya kita, magatagalog kita. Sagul-sagulin na lang natin. Ha? Sagul-sagulin na lang natin yung importante na magkasinabtanay tayo. Tagalog kunti. Sige, walang problema. Walang problema. Yung nga, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, sino yung magsalawat? Ano ibig sabihin ng salawat? Yung magsala sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hindi yung sala na sasambahin mo ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang ibig sabihin ng as-salatu ala nabi, yung magdua ka sa Allah Ta'ala ng kapayapaan para sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mananalangin ka kay Allah ng kapayapaan at saludo para sa kanyang huling sugo at pinili sallallahu alaihi wasallam. Yan ang salawat, yung magsabi tayong Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wassalam. Yan ang as-salatu ala nabi. Isa sa dapat maging sabihin na natin
Parang prinsipyo na natin ng mga Muslim na kapag maririnig natin ang kanyang pangalan, lalo't lalo na ang kanyang mga kasabihan, wag natin talagang kalimutan magbigay ng tinatawag na kapayapaan at saludo sa kanya. Dahil nagsabi ang propeta sallallahu alaihi wasallam, sino man yung magsalawat sa propeta Muhammad ng isang beses lamang, sallallahu biha ashra. Alaikumussalam. Mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ay magbibigay rin ng salawat sa kanya ng 10 beses. 10 times. Tingnan mo. Isang sabi mo lang ng sallallahu alaihi wasallam. Isang sabi mo lang ng alaihi salatu wassalam. Isang sabi mo lang ng Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, mag-reply sa'yo yung Allahu Ta'ala ng salawat para sa'yo 10 times. Bibigyan ka ng Allahu Ta'ala ng kapayapaan at saludo mula sa Kanya mismo ng 10 beses. Sa pagsalawat mo lamang ng 1 beses sa Kanya. Kaya wag tayong maging, ano yung pan ng Tagalog ng masingit? Wag tayong maging maramot, madamot. Kasi sa isang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya mismo doon na ang taong naririnig niya ang aking pangalan at hindi siya nagbibigay ng salawat sa akin, ang taong yun ay madamot. Noong pasagaw, malinikaw kumila ng masingit na utaw, tanaway itong utaw na piyagadingig na niyang pangan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pero di magsalawat ka na. Di magsalawat ka na. Ako sa magsalawat kita sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amay kaya kadingig nato yang panganan o mga piglongan nan kay na nga mabalos yang Allahu Ta'ala ng makasampu kasalawat kanato. Na dumduma, isipin natin yun na reward ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinukuha natin ito mula sa kanyang mga sinabi, mula sa mga hadith. Ito ay guidance, ito ay gabay at liwanag at paglilinaw, pagbigay lilinaw sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang pag-aaral ng hadith o mga sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ang pag-intindi nito sa tamang pagkaintindi, kabilang ito sa mga malalaking pagsunod kay Allah. Kabilang ito sa mga malalaking pagpapalapit natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Gusto mo maging malapit kay Allah, maraming pamamaraan paano ka maging malapit kay Allah at kabilang na doon ang pag-aaral ng kanyang mga sinabi, ng kanyang hadith. Una mga kapatid, tandaan natin na ang hadith o pag-aaral ng hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, unang-una, as-sunnatu wahyun min indillah. As-sunnatu wahyun min indillah. Waalaikumsalam. Ang sunnah o ang pamamaraan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa itong uri ng revelasyon, wahi, isa itong wahi, revelasyon mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya importante pag-aralan ang hadith. Importante pag-aralan ang sunnah. Bakit? Ito ay kabilang sa mga uri ng revelasyon na ipinababa ng Allah sa kanyang propeta. Di ba parang lumaki na tayo sa kaalaman o informasyon na ang Quran, ito ang tinatawag na revelasyon mula kay Allah. Hindi lamang ang Quran. Hindi lang ang Quran ang revelasyong ipinababa ni Allah sa sangkatauhan. Kasi ang pangalawang revelasyon ay ang sunnah o ang hadith ng kanyang propeta sallallahu alaihi wasallam. Bakit natin nasabi na ang sunnah isa itong revelasyon mula kay Allah? Sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika sa banal na Quran, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi siya nagsasalita ng kanya na lamang pananalita. Ibig sabihin, kung ang propeta Muhammad ay nagsabi ng isang bagay, gawin mo ito, huwag niyong gawin ito, ganito, ganyan.
Ganito yung explanation yan. Yan ay hindi lamang sabi-sabi lamang ng propeta. Hindi. Baka ganyan ng basta piglongan gid ng Nabi sallallahu alaihi wasallam yung magalong yan. Minini-minini-minan. Baka. Law ng Allah Ta'ala, in huwa illa wahyu yuha. Ang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, isa yung revelasyon. Isa yung revelasyon na ipinababa sa propeta na sabihin mo ito. So example, kung nagsabi ang propeta sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Ang pinakamainam sa inyo ay yung mga taong nag-aral sila ng Quran, at pag nang natuto na sila ng Quran, ito ay itinuro nila, indo nilang sang kadaygan pa sa kanilan. Itinuro nila ito sa iba pa sa kanila. Ang pagkasabi ng propeta na iyon, hindi lamang niya sinabi na ganyan dahil gusto niya yung sabihin. Bagkus inutusan sa ni Allah, sabihin mo yan, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Kaya pangalawang revelasyon ang sunnah, ang hadith. At saka sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmah. At ipinababa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo, o Muhammad, ang kitab at ang tinatawag na hikmah. Ipinababa ni Allah sa iyo, Muhammad, ang kitab at ang hikmah. Sabi ni Imam Ash-Shafi'i, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, rahimahullah, na ito, ang sinabi niya na ito ay makukuha natin, makikita natin sa kanyang libro na Ar-Risala. Kabilang ito sa mga tinalif, sinulat ni Imam Shafi'i na libro ang Ar-Risala. Sabi ni Imam Shafi'i sa librong ito, fadhakarallahu al-kitaba wa huwa al-Qur'an. Nabanggit ni Allah ang word na al-kitab sa Quran. Ang ibig sabihin ng al-kitab, literally, ang libro. Sabi ni Imam Shafi'i, ang ibig sabihin ng kitab sa Quran, kapag ito ay nababanggit, ang ibig sabihin yan ay ang Quran. Yang maglaw kita yung kitab, mga gad kita sang induan ng kitab, yung but pasabutsan na kitab, yung Quran. Wa dhakara al-hikmah, fasami'tu man arda min ahli al-ilmi yaqul al-hikmatu sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. At sinabi na naman ni Imam Shafi'i, rahimahullah, at nabanggit na naman ang tinatawag na al-hikmah. Ano ang al-hikmah? Al-hikmah ang wisdom. Wisdom, sabi pa nga nila. Nasabi ni Imam Shafi'i, narinig ko sa isa sa mga nagustuhan kong scholar. Meaning, merong paborito na scholar si Imam Shafi'i sa kanyang kapanahunan, at narinig niya mula sa scholar na iyon na ang ibig sabihin ng hikmah o wisdom na nabanggit sa banal na Quran, sunnatu Rasulillah. Ang sunnah o pamamaraan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ang ibig sabihin na ng sunnah. Gaw sa magpakadinig kita sa Quran, yang kitab o yang hikmah, yang but pasabutsan, yang Quran o yang uno kay pahad. Magkalambit yang kitab sang Quran o nimbot pasabot. Haris. O nimbot pasabot ng kitab amay kaya kalambit sang Quran. Yang hikmah, type, barikan kay pahad. Yang kitab uno, yang sunnah, hikmah, baliktad ko gid. Sinigalong san? Si Imam Abdul Muhsin? Si Imam Shafi, timani yan. So kapag naririnig natin yung word na kitab sa Quran, ang ibig sabihin yan ay ang Quran, at kapag naririnig natin ang hikmah, wisdom mula sa Quran, ang ibig sabihin nito ang hadith o sunnah, pamamaraan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, tandaan natin, kabilang sa mga dahilan bakit importante pag-aralan ang mga hadith. Bakit importante pag-aralan ang mga sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Tabya. Dahil lianna sunnata tubayyinul Qur'an al-Karim. O anna sunnah tufassirul Qur'an al-Karim. Ang sunnah o ang hadith, ito yung nagbibigay explanation, paglilinaw pa lalo sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina lin-nasi ma nuzzila ilayhim. At aming ipinababa sa iyo, O Muhammad, ang tinatawag na dhikr. Ibig sabihin ng dhikr, lugatan, adhikru fi lugatina. Allahu alam. Sino nga matigam? Alibrin ko sa mahad kisum. Ha? Kair, unin maana ng kuan, dhikr, sambasa ta. Ha? Patadum. Aw ipababa nami kan mo yung patadum kay Muhammad. Ya matigam kamo adhikru min asma'il Quran. Sa kuanya ni may makamang sa ulumut tafsir o ulumul Quran, science of Quran, sa mukaddimat, sa mga introductions ng pagpangadi ng science of Quran. Akapangadiyan mayo adto yung pinataw na asma'ul Quran. Tupod sang asma'ul Quran ad-dhikr, yung patadum. Makasabot ka? Kabilang sa mga pangalan ng Quran at tinatawag na ad-dhikr, paalala. Dahil ang Quran ay paalala ito. Paalala ang banal na Quran. Kagaya ng sinabi ni Allah sa banal na Quran sa iba pang mga bersikulo, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Katotohanan kami ang nagpababa ng dhikr. Paalala, ibig sabihin ng Quran, at kami yung mag-preserve nito. Kami mismo yung mag-preserve nito. Sabi ni Allah sa binasa natin kanina, kami ang nagpababa sa iyo ng paalala, ibig sabihin ng Quran. Ano ang gagawin mo dito, Muhammad? Litubayyina lin-nasi ma nuzzila ilayhim, upang linawin mo, i-explain mo ito sa mga tao kung ano yung ipinababa sa kanila. Kasi bigyan ko kayo ng example. Ang sala, di ba nabanggit sa Quran? Kau kay Bapa, di ba ya malambit ni galong yang Allah Ta'ala sa madig na ayatan sa Quran, wa aqimus sala. Hindi ganyang pagsambayang. Di ba? Ilambit ba ng Allah Ta'ala sa Quran kung makapila kita kada lo magasambayang? Ha? Kau pa. Ilambit ba ng Allah Ta'ala sa Quran, baka sa hadith? Ilambit ba sa Quran yung bilang ng sambayang na pagasambayang ng takadalaw? Wa. When kalambit, sang hadith. Mana, yung hadith yung yaga-explain ng lasak ng Quran. Kamagunawa doon, another pa. Okay. Pagpuasa sa buwan ng Ramadan, madig na aya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Pero binanggit ba ng Allah Ta'ala yung mga alituntunin ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan sa banal na Quran, lahat-lahat o hindi? Hindi. Saan nabanggit? Sa hadith, sa sunnah. Kaya dapat natin pag-aralan ang Quran, ang sunnah. Importante ito dahil ang sunnah, ang mga hadith ang nagbibigay paliwanag sa ano yung laman ng Quran. Kasi meron ngayong sikta, mag-ingat kayo. May sikta ngayon na nagsusulputan na Quran only, no need for hadith. May mga ganyan ngayon na mga tao. Yung tinatawag na Al-Qurani yun. Sikta yan, Quranist. Yung mga Quranist na mga tao. Ito yung mga taong sabi nila, sapat na yung Quran sa amin. No need na ng hadith. Kung ganyan, sige daw, explain mo paano yung pagsala. Ilang beses tayo magsasala. Binanggit nga yung pagwudu, paano magwudu. Di ba? Lahat yan na hindi nabanggit sa Quran. O kung nabanggit man, iilan lamang, hindi kompleto. Saan yung kakompletohan nito? Nasa hadith. Kaya kailangan magsama ang Quran at hadith. Hindi pwede yung mag-aral ka ng hadith ng Quran, wala kang kaalaman patungkol sa mga sunna o hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya anong sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Sallu kama ra'aytumuni usalli. Magdasal kayo kagaya ng pagkakita ninyo sa akin. Ibig sabihin, paano nyo ako nakita magdasal? Gayahin ninyo yung pamamaraan ko. Hindi naman nabanggit sa Quran paano talaga yung formation ng pagsala. Paano yung takbiratul ihram, paano yung pagruku, pagsujud. Hindi sinabi sa Quran. Ano yung babasain sa ruku, ano yung sasabihin sa dua o istifta, hindi yan binanggit sa Quran. Nasa sunnah. Naintindihan ninyo? At sinabi pa ng propeta sallallahu alaihi wasallam,
khudhu anni manasikakum. Kunin ninyo, gayahin ninyo mula sa akin, mula sa akin. Gayahin ninyo mula sa akin ang inyong mga ritual. Inyong mga ritual. Ibig sabihin yung mga mag-hajj, yung mga mag-hajj, mag-umrah. Kung gusto niyo mag-hajj at umrah, gayahin niyo yung pamamaraan ko. Gayahin niyo yung pamamaraan ko. Paano nag-hajj ang Rasulullah? Paano nag-umrah ang Rasulullah? Nabanggit ba sa Quran kung paano yung pag-hajj at pag-umrah ng Rasulullah? Hindi. Nabanggit lamang doon na mag-hajj at mag-umrah kayo. Pero hindi sinabi doon kung paano yung pag-hajj. Hindi sinabi doon na kailangan bago ka lalapas, lapas ba? Wala yung Tagalog, kalubat na. Kalubat na yung Tagalog ta. Ano yung kwan? Yung malapas ba? Kapag bago tayo susobra dun sa tinatawag na mikat, kasi kapag ikaw ay mag-umrah at hajj, meron tinatawag na mikat, starting point. Ibig sabihin, dun ka mag-start ng ritual ng hajj at umrah mo. Nakabihis ka na yan, may gagawin ka niyan, maliligo ka, mag-grass cutter ka dito, kadagan mo kay pahadyang mag-grass cutter adi. Mag-grass cutter ka dyan, yung dito mag-grass cutter ka rin, magsala ka ng 2 rak'a doon sa mikat, then pag aalis ka na, magtalbiya ka, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Lahat yan hindi nabanggit yan sa Quran. Yung detalye nasa sunnah. Kaya importante masyado. Pangatlo, bakit dapat natin pag-aralan ang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Lianna ta'allum al-hadithi min alamati iradatil khairi bil abdi. Dahil ang pag-aaral ng hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kabilang ito sa mga sign, mga tanda na gusto ni Allah ang kabutihan para sa isang alipin. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya mga di kita ng hadith. Alhamdulillah ya nakikinig tayo patungkol sa mga sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mga kanyang mga sinabi, mga hadith niya. Tandayan ngayon ang pag-upo ninyo ngayon dito, tandayan na si Allah gusto niya ang kabutihan para kay Bapa Bukol. Yung pag-ingkod ni Bapa Kwanade, ni Bapa tanda na gusto ng Allahu Ta'ala para kananyang kadyawan. Yung pag-ingkod na doon yung pumika, tanda na gusto ng Allahu Ta'ala yung kadyawan para kang pumika. Yan di pagkaingkod ni Pulana di tanda na di gusto ng Allahu Ta'ala yung kadyawan para kanan. Kalat. Gaw sa swerte. Kita yang ipili ng Allahu Ta'ala. Kadega doon ng mga utaw sa palibot. Way pegainang, yaga silpon gid. Yaga tanaw gid ng TV. Di pa sa mapangatug. Pero wa sila na di. Kanugon, madig na kadyawan yang telampas nilang sini ng mga waktu adon. So panginsukuran tayong Allahu subhanahu wa ta'ala na yupod lang kita sini na ingkudan. O pangaintas ang Allahu ta'ala na sa sunod, upod gyapon kita sini na ingkudan. Gawgani ya malambit na kagay na yung peglawngan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na nabanggit natin yung hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kanina. Dayag kuminkanak. Lumagpas, tama, lumagpas. Sumubra. Okay. Kaya sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sino man yung magustuhan ni Allah ang kabutihan para sa isang tao, tuturuan siya ng Allah ng kaalaman patungkol sa Islam. Ang iyong pagsasaliksik ng kaalaman, tanda na si Allah gusto niya para sa iyo ang kabutihan. Kaya wag niyong sayangin at ang bagay na ito. Nakabilang sa pag-aaral ng Islam, ang pag-aaral ng Quran at ng sunnat ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito yung mga pinakamalaking dapat natin pag-aralan kapag ang ating pinag-uusapan ang pag-aaral sa relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pang-apat. So meron pa tayong 18 minutes before 9. So di tayo susobra ng 9. Pag 9 to 9:30, may mga tanong ganyan. So may time limit tayo. Di tayo magpasobra. Pang-apat, dirasatul hadith sababun lin najati minal fitani wad dalal. Ang pag-aaral ng mga hadith o sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okay, dahilan yan upang makaligtas ang isang Muslim
mula sa mga temptasyon, mga fitna at balal at kaligawan. Ibig sabihin ang taong zero pagdating sa mga hadith o mga sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam at sa kanyang mga gabay, yan ay madaling mabiktima ng fitna, madaling mabiktima ng tukso ng mundong ito. Walang paninindigan sa kanyang relihiyon. Bakit? Kung wala siyang kaalaman o kung meron man kulang pa ang kanyang kaalaman patungkol sa gabay at sunnat ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima. Iniwan ko sa inyo ang dalawang bagay na hindi na kayo kailanman maliligaw, di na kayo kailanman matading ng panangkagan kapag inyong itong panghahawakan. Di nang akaputan gid na literal. Agad yang pag-aaralan natin ito, aalamin natin, pag-aaralan natin ito, isa sa buhay natin ang dalawang ito. Ano ang dalawang ito? Kitabullahi wa sunnati. Ang Quran ng Allah Ta'ala at ang aking sunnah, ang aking pamamaraan. Paano ko isinabuhay ang relihiyon na ito? Paano ko itinaguyod ang relihiyong ito? Yan ay kaligtasan mula sa kaligawan at sa tukso ng mundong ito. Ang hadith na ito, alam ninyo kailan ito sinabi ng propeta Muhammad? Sinabi niya ito sa Hajjatul Wada, farewell Hajj, huling Hajj ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sapagkat ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay ilang beses lamang siya nakapag-Hajj. Isang beses lamang. Sa ika-11 ata, 11 years after Hijrah, nag-Hajj ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, then 80 days after, namatay ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yun, at kabilang ito sa mga huling payo niya sa umat niya. Huling sandali na kinausap niya ang kanyang mga sahaba sa napakalaking pagtitipon sa panahong iyon. Sinabi ng mga sahaba na nasa 100,000 yung mga sahaba, sobra, nag-attend ng Hajj na iyon. At yun ang huling beses na nagbigay payo ang propeta Muhammad sa ganung kadami ng mga tao. Kabilang ito sa iniwan niya. At sinabi ni Imam Malik ibn Anas rahimahullah, kabilang sa mga imam ng 4 na madhab ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, yung madhab ng Malikiyah. Sabi niya, as-sunnatu safinatu Nuh, man rakibaha naja, wa man takhallafa anha ghariq. Sabi ni Imam Malik rahimahullah, makikita natin ang sinabi ni Imam Malik na ito sa kitab na Ash-Shifa ni Qadi Iyad. So yan, mga masdar yan, mga sources, kung lalo na kayo ng mga syabab, gusto ninyo mag-refer back sa mga librong ito. Sabi ni Imam Malik, as-sunnatu safinatu Nuh. Ang sunnah, kagaya ito ng barko ni Nabi Nuh alayhi salam. Naalala nyo pa yung kwento ni Nabi Nuh alayhi salam nung nilunod ng Allah Ta'ala ang kanyang kaum dahil hindi sila sumampalataya kay Allah at sa kanyang propeta sa panahong iyon. Ano yung inutos ng Allah kay Nuh? Gumawa ka ng barko. Ihinalintulad ni Imam Malik rahimahullah ang sunna ng propeta Muhammad na kagaya yan ng barko. Nasabi niya, man rakibaha naja. Sino yung sasakay sa barkong iyan? Maliligtas siya. Wa man takhallafa anha ghariq. At sino yung magpatagal-tagal siya magsakay doon sa barkong iyon kagaya ng sunna, ayaw muna niya sumunod sa sunna o pamamaraan ng propeta kasi nai-enjoy niya yung mga bid'ah, mga pamamaraan ng pagrelihiyon na hindi naman itinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nai-enjoy siya doon, talagang malulunod siya. Hindi literally malulunod siya sa dagat, kundi malulunod siya sa tinatawag na kaligawan. Malulunod siya sa mga maling gawain. Malulunod siya sa ipinagbawal ng Allah. Malulunod siya sa mga fitna, mga temptasyon at tukso ng mundong ito. Kaya napaka-importante ng sunna, mga kapatid. Panglima mga kapatid sa pananampalatayang Islam, at baka ito yung huli nating kukunin, as-sunnatu
tahfadul aqidata wal ibadata wal akhlaq. Ang sunnah ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iniingatan niya, pinipreserve niya ang akida, ang doktrina, wal ibada at ang pagsamba, wal akhlaq at ang pang-uugali ng isang Muslim. Ibig sabihin, ang taong zero pagdating sa sunnah, talagang masisira yung akida niya. Talagang masisira siya sa kanyang akida. Masisira yung kanyang pagsamba kay Allah. Masisira yung kanyang pang-uugali. Kasi ang sunnah, tinuturo sa atin ng sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ang tamang akida, ang tamang doktrina o paniniwala, kasi kabilang ito sa pinagkukunan natin ng ating akida. At masisira rin yung pagsamba natin, kasi yung pagsamba natin, hindi yung gawa-gawa lamang natin. Hindi yung ating naiisipan na mga pagsamba, yun yung ating susundin. Yung pagsamba natin kung paano yung pagsamba ng propeta. Yung pagsamba natin kung ano yung sa pamamaraan ng propeta. At yung pag-uugali natin, kailangan pag-uugali ng propeta. Kaya sinabi ng propeta sa isang hadith, innama bu'ithtu liutammima makarimil akhlaq. Katotohanan, ako ay ipinadala sa sangkatauhan upang kumpituhin ang mga mabubuting pag-uugali. Ibig sabihin, hindi lang pagsamba, hindi lang akida, kundi kasama na dyan yung pag-uugali. Kailangan yung parang nakasunod tayo sa pamamaraan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sinabi ni Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, kabilang siya sa mga imam na 4 ng madhab ng Ahlus Sunnah wal Jamaa, sabi niya, usulus sunnati indana at tamassuku bima kana alaihi ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ang sinabi na ito ni Imam Ahmad, makukuha sa kitab na Usulus Sunnah. Sa Usulus Sunnah ni Imam Ahmad. Sabi ni Imam Ahmad, ang mga pundasyon o mga principles ng sunnah sa atin, ibig sabihin tayo na tumatahak sa tamang landas, sa tamang akida, yung mga prinsipyo ng sunnah sa atin, kabilang doon at tamassuku bima kana alaihi ashabu Rasulillah. Yung paghawak sa ano yung pamamaraan ng mga sahaba ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakit mga sahaba ng Rasulullah? Bakit kapag napag-usapan natin yung sunnah ng propeta, hindi talaga pwede na di natin pag-usapan ang kanyang mga sahaba? Di talaga pwede na di natin pag-usapan yung mga sinasabi na yung mga kasamahan ng propeta. Dahil ang nagpalaganap ng sunnah ng Rasulullah sa sanlibutan ang mga sahaba. Sila yung nagpalaganap nito. Kung hindi dahil sa mga taong ito, hindi makakarating sa atin ang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kung hindi dahil sa mga sahaba ng Rasulullah, hindi natin malalaman ang tamang akida o tamang doktrina sa Islam, ang tamang pagsamba kay Allah, ang tamang pag-uugali na iniwan at tinuro sa atin ng propeta Muhammad. Dahil ang mga taong ito, sila yung pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala na makapag-aral directly sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagaya ng ganito, direct kayo nag-aral sa akin, na ang mga sahaba direct sila nag-aral sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi yung example, si Bapa Bukol, ya iskwila kang Idris, si Idris ya iskwila ka na. Hindi ganyan. Ang mga direct student ng propeta, ang mga sahaba. Kaya kung may mga taong mas nakakaintindi ng Islam after ng propeta Muhammad, ang mga sahaba. Na marami ngayong mga taong sinisiraan nila ang mga sahaba. Kagaya ng mga Shi'atul Rafida, na kabilang sa akida nila ang pag-alipusta. Tama ba? Yung pagsira, pag-insulto sa dignidad ng mga sahaba. Para sa kanila, kuffar ang mga sahaba. Para sa kanila, mga munafik, mga murtad ang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kasuklaman nawa sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. So hate nila, antay sila sa mga sahaba. Dahil ang mga Syiang ito gusto nilang atakihin. Gusto nilang atakihin ang Islam. Pero hindi nila kaya yan, hindi nila yan magagawa kasi kung direkta nila sirain ang Islam, kakalabanin sila ng mga kapwa, mga Muslim.
So para maging indirect yung kanilang pagsira sa Islam, sisirain nila yung mga taong nagparating sa atin ng relihiyong ito kagaya ng mga sahaba. Kaya kabilang sa obligasyon natin ng mga Muslim, ang pagdepensa, yung depensahan natin, ipaglaban natin ang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam laban sa mga taong sumisira, umiinsulto sa kanila. Dahil tandaan natin ito, lahat ng kaligawan, lahat ng pagkalihis mula sa tamang landas, mula sa tamang pamamaraan ng pagsabuhay ng relihiyong ito, pagdating sa akida, pagkalihis, pagkaligaw sa tamang akida, tamang panguugali, tamang pagsamba kay Allah, isa sa mga malalaking dahilan niya ang pagpapalayo natin sa turo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yung kamangmangan natin, yung kaawamtah pagdating sa sunnat ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So yung oras ta 8:54, so asili ko tapuson yang kanatin mayo bityara makapantag sini na gabi, pangayta sa Allah subhanahu wa ta'ala, magbarapantag kariko ng yamang kadinig nato, aw inshallah subhanahu wa ta'ala, sabuton tamayo, pagkasunduan natin sa gabing ito, kung anong araw tayo, talaga kasi ito opening pa man lang, bilang formal na pag-open. Yung klase talaga natin ay magsisimula next week. At ang ating pamamaraan ng pagklase, huwag kayong matakot kasi yung mga syabab na sumasali sa pag-aaral, sila lang yung magsusulat, magme-memorize, pero lahat mag-exam. Top 1 na yung pumikasan. Permian top. So, yun. Pero magtutulungan tayo para ma-refresh naman yung napag-aralan natin after how many weeks, how many months. So, yun ang mangyayari. So, ang pag-aaralan natin, every week, 2 gabi. Ganito na mga oras, 2 gabi, mag-aaral tayo. Ang pamamaraan ng pag-aaral natin, yung mga syabab, ang inyo ay bibigyan ko kayo ng mga soft copies para mag-take note kayo, magsulat kayo. Kung ayaw nyo na mag-take note kasi parang paspas masyado o yung madali masyado si Ustad magsalita, pwede naman nyo i-record, lagay nyo yung cellphone nyo dito, i-voice nyo, record ninyo, pag uwi nyo dun sa bahay, pakinggan nyo lahat yung explanations ko. Then isulat ninyo. Pwede yung ganun para madalian kayo. Then, yung mga magulang, mga adults, parents, huwag kayong matakot. Kasi yung gagawin nyo lang, kagaya ng ginawa nyo ngayon, umupo lang kayo, nakinig lang kayo, may tanong kayo mamaya, magtanong kayo. At hindi ako nag-i-stricto sa pagdating sa pagtatanong. Kung may katanungan kayo outside sa ating topic, ahlan wa sahlan. Ang importante, makakadagdag ng ating kaalaman patungkol sa relihiyong ito. So ano yung mga pag-aaralan natin? Sa first na gabi, ang pag-aaral natin ay ang librong ito. Ang librong ito na Kitabut Tauhid ni Sheikh Said ibn Halil al-Umar. Hindi kay Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Actually, ang kitab na ito ay parang summarization ng Kitabut Tauhid ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kaya napakanipis lamang. Yung kay Sheikh Muhammad, tag ganito talaga. Napakakapal, masyado. Pero ito napaka-kwan lamang. Kuha lang tayo, dahan-dahan. Ito ay patungkol ito sa akida. Akida ito. Kailangan, astagfirullah. Kailangan mapag-aralan natin ang tamang akida sa panahong ito. Dahil laganap ngayon ang mga sirang akida. Pagdating naman sa pangalawang gabi sa linggo, ito na naman yung pag-aaralan natin. Arbaun an-Nawawiyah. Yung 40 hadith na itinipon ni Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. About ito sa hadith. Every night kukuha tayo ng isang hadith. Kukuha tayong isang hadith, ibabasahin natin, i-explain natin, then ipapalabas natin mula sa mga hadith na yon yung mga aral na ano yung mga aral na makukuha doon, particularly sa akida, then sikapin natin pagdating rin sa fiqh at pagdating sa tinatawag na mabubuting asal. Ano yung mga mabubuting asal na makukuha sa hadith 1, hadith 2, hadith 3 na ating pinag-aralan. So yan yung mangyayari. Ganyan yung pagklase natin. So ako personally, pinili ko na yung klase natin is Wednesday and Thursday.
Wednesday and Thursday. Pero ano yung gusto nyo talaga? Kasi ako, yung available lang talaga is Monday to Thursday. Okay na ba kayo doon sa Wednesday o Thursday? Or maglipat tayo ng mga gabi? Basta sa 4 na gabi na binanggit ko. Kau pa. Webes aw. Yang Bernis manggod pa, yang Bernis ha, ting patana ko kay klase pagkakisem ng mahad. Isa yan. Actually, Bernis gaw, maklase gaw man na ng Bernis kaso damdam ko sa gaw, nanid ko magpatana kay grabe daw man yang klase to, bakbakan daw man to. Pagkagid sa classroom pati sa kantin bakbakan gyapon. So yun yan. So ano yung preparable nyo na mga gabi? Merkulis, Webes. Kamo pa, ikaw. Ano gusto mo? Tanghali yung klase natin? Problema, may mga trabaho yung mga kuan. Ikaw pa. Ikaw. Kamo, Ten. Merkulis, Webes. Kamo saan? Kau ba yan? Merkulis, Webes, Yapon. Okay, so inshallah, i-final ta. Total, next week, yabos naman yung araw. Wada may araw. Magsabardaway kita ng pilang kagabi, labidadong pitsa 30. Subhanallah. So, inyan, ang mangyayari ngayon, final natin na yung araw o mga gabi ng mag-aaral natin is every Wednesday. Yung pag-aaral natin is about Aqidah. At Webes, ang pag-aaralan natin is Hadith. Hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Then, yun nga, yung pamamaraan ng pagklase natin ganun. At sana, ulitin ko, maging maaga tayo, please. Maging maaga tayo. Wala pang 7 kung maaari, andito na tayo. Bakit? Para di masayang yung oras ng kakahintay sa inyo. Hindi naman kami mapapagod maghintay. Di kagaya ng jowa mo na napagod maghintay sa'yo. Di ba, Dres? Mga mininyan ba? Dapat mag-aanad ka kanak ng mga hugot. Mga minan. Ayaw gid pagpa-depress kay na delikado maghikog. So yun ang dapat mangyari. Maging maaga tayo para exactly 8 makasimula tayo. At para hindi naman yung kasi kung maliit kayo, nag-start na yung klase natin, yung mga nasabi natin na hindi mo naabutan, sayang yun. Sayang yun. Ang totoo, sayang yun. Kaya sana maging maaga tayo, on time tayo. At please, baka may ma-invite pa kayo, mga youth, mga kapwa ninyo, mga kaibigan ninyo, sana para mas dumami pa tayo. Alhamdulillah, para madami tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Maside 30. Maside 30 kita. Inshallah, basin sa mga next week, kadugangan pagaw kita, inshallah. So, pang-invite pa kamo para magkadig kita. Ang pamangkadaygan wapagit pakasud kay ang mga udor nilan, mga odor nilan, basin next week waday odor nilan, nakasud na silan. So kung ang mga usip may mga katanungan o paglilinaw sa mga nabanggit natin kanina, so feel free magtanong. Kaso wala tayong snack ngayon kasi walang budget. Baka next week inshallah may mga kapi-kapi na tayo. Inshallah. Then kung may makapag-agkit-agkit dyan, next week, magdala kayong agkit-agkit para mas masarap yung usapan natin. So, bismillah. May mga katanungan. Dakay bapa. 2 years pa. 2 years kaw katanak ka di. Di good pwede di mo unaon yan yung pagpangusay pa doon. Pero itong yama klasiko, kagay na, mga usip may to, or labas sa topic, way problema. Base ang mag-usip ka mayo ng kung haram yang music, base pwede kumanta. Yun yan. Ay, pwede sumayo.
Eh, party yan isang balik Islam. Okay. Kaya yung balik Islam din, nasa dyan nila po sa Islam. Okay. Pero pagka tungkol na sa kanan, mga pamilya, kung ang mga patyan, at ewan po na sa sa Bisaya. Pero wain pagkapir. Wain pagkapir. Tungkol na sa pamilya na, at yan makapakulo sa Bisaya. Sang simenteryo gud nilan or base at tugid sa banwa nilan. Ito sa Panginoon. Pangubuan ng Kabisayan. Basta nga, inventaryo yung gano'n. Yang pegatawag ang ganyang taseng sitwasyon dito yan papasok sa tinatawag na alwasiya. Ang wasiya na tinatawag yung last will, kabilang yan sa mga last will eh. Kung ikaw eh parang napapansin mo na nalalapit na yung panahon mo, so nire-recommenda ng Allah Ta'ala na magbigay ka ng last will, testament. Pasaksihan mo sa dalawang tao. Kasulatan, ako si Abdul Muhsin, kung mamatay ako, blank, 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 blank. Yan. Yang saksi si Idris o si Pahad, pirmado. Inan. Ang wasiya o last will, di yan pwede i-implementa kung hindi naaayon sa batas ng Islam. Kasi kabilang sa mga surut o kondisyon ng wasiya, fi gayri maksiyatillah. Sa hindi pagmaksiyat sa Allah, yun pwede i-implementa. Pero pag maksiyat, hindi yun implementa. Kasi example, sige, patay ka na, ano naman magagawa mo? Napatay, siyempre, yung tatrabaho sa'yo, yung mga taong na, yung mga kapatiran mo na mga Muslim, so yun ang mangyayari. Hindi yun hindi yun ma-implement na wasiya niya. Hindi pwede yun. Pero into gani base ka murtad? Ang pagsabi ng ganyan, hindi pa natin masasabi na nagmurtad talaga siya. Maliban kung magsabi siya, di na ako Muslim, balik na ako pagka-Christian, yun, kafir na yun, wala na tayong magawa doon. Pero yung ganung klaseng wasiya, yan, yung di pa yun dalil na naging kafir na siya. So hindi masusunod yung kanyang wasiya. So ang mangyayari, kailangan sa Muslim community kung saan siya nagjajamaa, kailangan ma-inform yung jamaa na yun upang makuha yung bangkay. Maliban kung talagang nagsabi siya, may mga witness na nagkafir na siya, hindi na siya Muslim, yun, bahala ka na. Okay? Yang importante siya pa kung ya-confirm yun na yagamurtad, waday kasutasan. Waday kasutasan kung ya-confirm na yagmurtad. Pero kung hindi pa siya nagmurtad, parang mali lang na wasiya yun, magkakasala tayo kung hindi natin kukunin yun. Kasi ano yung hatol ng yung pag-asikaso sa patay, yung janaza, fardu kifaya. Anong ibig sabihin ng fardu kifaya? Idha qama ba'duhum sakatat taklifu anil baqin wa idha tarakuhu athimu jami'an. Sabi ng mga ulama, ang fardu kifaya, obligado siya, pero hindi sa lahat, hindi sa individual. Ibig sabihin, kung merong makagawa na nun, wala nang kaso yung iba. Example, yung adhan, fardu kifaya, kailangan ba lahat sa atin mag-adhan? Hindi. May maka-adhan ng isa, di na magkakasala si Idris kung di siya nakapag-adhan. Pero kung walang mag-adhan, kalat ng Dato Abdul, magadusa ubos. Mininyan niya ako ng dagisan, confirm muna kung yagamurtad yun o wa. Kung yamabalsamar man, tapos siya ma-confirm na Muslim gyapon, mapagkuan kibali, giyubok tagil lang kay way Muslim community, kailangan gud inyan kuanon. Kung di na talaga ibibigay, example, ang balik Islam na yun ay hindi nakapagsulat ng last will testament. Kaya sa mga kapatid nating balik Islam, kailangan talaga
magsulat kayo ng last will testament, permado ninyo na kapag ako ay mamatay, kailangan i-turn over yung katawan ko sa pinakamalapit na Muslim community. Pinakamalapit na Muslim community at may witness, dalawang witness mula sa mga Muslim, permado. Kasi kung merong ganyan, permado nung namatay, tas ayaw i-turn over ng kwan, pwede yan pakaso sa gobyerno. Pwede yan pakaso sa gobyerno. Pero kung walang ganun, para mahirapan tayo. So kung ganun, example, di talaga ibibigay, tas wala tayong patunay na mga ganun, so ang mangyayari, magsalatul janaza na lang tayo dun sa harapan ng kanyang kabaong, example, kung nakalamay pa, or kung andun na sa sementeryo, magsalatul janaza na lang tayo pa sa kanya, kahit na lang may bigay natin yung kahit iilan na lang sa kanyang karapatan. O kung nalibing na, kahit dito na lang salatul gaib, yung absent na salatul janaza. Salatul janaza pero wala dyan yung mayit. Okay? Tanong. Wamanggod si Babu Lilit, makausip gawa ko, ndang oras. Anong oras, Pad? Kung 9:30 na. Anong oras, Pad? Grace, ha? 9:09. May kwan pa tayo, 21 minutes para magtanong. Itong yauswa doon pantagsang basketballista. Okay. Pwede ba kuno kumadto sang lamay nang yamatay na kaper? So, kung ang punta mo doon is yung tinatawag na ta'ziya, kaya makinig kayo ha, kasi parang controversial ito at yung current issues ito, lalo na doon sa nangyaring namatay na basketballista na hindi Muslim. May mga Muslim na pumunta, ano ba yung tingin ng Islam doon? So yung pagpunta sa doon sa namatayan na non-Muslim, yung titingin ka pa dyan, wag na. Yung titingin ka pa dyan sa kabaong, wag na. Kung pupunta ka man doon, yung puntahan mo yung pamilya niya, ita'ziya mo siya, i-condolence mo siya. Kasi kahit naman sa hindi Muslim, pwede ka mag-ta'ziya. Yung pag-condolence, yung pagsabi sa kanya ng mga mabubuting pananalita na makakapagaan ng kanilang nararamdaman. Kung gusto mo makapagdala doon ng pagkain, magdala ka ng pagkain para sa kanila. Pero wag ka magpatagal doon. Isa na dapat mong batayan, wag ka magpatagal doon kasi talaga kung tatagal ka doon, di may iwasan, may mga aktibidades sila na dapat wala tayo doon. Wag tayo sumali sa mga ritual nila. Pero merong mga scholar na yung pinakamainam, wag ka nang pumunta doon. Kasi yung iwasan mo doon yung fitna. Yung fitna, lalo na example, kung andun ka doon, example, ikaw, imam, pumunta ka doon, tas napicturan ka, na-upload ka, ano yung masasabi ng yung mga mangmang na mga Muslim? Mami-misinterpret kanila. Mami-misinterpret kanila. Pero kung yung punta mo doon is makapag-ta'ziya, condolence sa namatayan, o makapagbigay ng kahit kakaunting da'wa patungkol sa Islam, lalo na sa incidenting nangyari, so yun, walang problema. Pero wag ka magpatagal at wag ka sumama sa mga ritual nila. Okay? Ayaw da. Ha? Aber paparinti. Ha? Takbir ng Eid. Ano yung bot pasabot takbir? Ang takbiratul ihram. Yung pagtakbir naman, ganito, yung parang ganito sa balikat. Allahu Akbar. Yun, isa yan. Meron rin na ganyan, yung tinga, walang problema. Pero yung ganito, Allahu Akbar. Yung iba pa, Allahu Akbar. Ha? Wag yun. Ganito, ganyan. Or ganyan, pwede. Walang problema. About naman sa paglagay saan ba? Dito. Parang nalukot. Diba? Parang nalukot. Yung iba dito.
yung iba dito, yung iba nga dito. May khilaf kasi yung mga madhab dyan. Example, yung madhab ng Malikiya. Yung madhab ng Malikiya yung ganito lang. Kaya wag kayo magsabi sa lahat ng sitwasyon na basta nakaganyan yung nagsala, Shia. Kasi yung mga Shia ganito. Hindi sa lahat ng sitwasyon nakasabi ka Shia kasi yung madhab ng Malikiya yan yung famous sa kanila. Baka nagtaka kayo nung time na nag-imam ako dito na nakaganyan lang ako. Baka nagtaka kayo doon. Nag-imam ako na may time na binababa ko yung kamay ko. Yung binasin yan, nabi daw yaga imam ako, yaga batya. Manag yung lagam. Minang maghupong ako ba? Maghupong nga kayo, magminim ng yaga kuwan ako. So para minang makasunga ako, yung pigaminan ko. So why problema sin yan? Why problema sin yan? Kung mga mininyan na reason. So kung why reason mo, ayaw. Butangan yun sa kwan. Kay sang kwan yun, yung asal yun ng sambayang ng Rasulullah, minini. Tiyaga butang yun sang aba. Okay, ang hilap kong adi, okay, pinakakuan, adi yun. Kadagan? Okay. Usip pa. O ba yan? Kamo na. Abo. Humika, di pwede way usip mo doon. First night ta doon. Pas muna. Dress, usip dress. Marigi ang mga usip mo kagay na, bawa mo tipuna di. Ano pa? Duwaya? Ano? Ano yung usip mo saan? Ano? Sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum la yaghfirallahu lahum. Lagkum yan. O lagkum yan. Kaso minamaum yan na kung nita yan i-review kay tafsir dayan ba? Tafsir dayan. Nita yan i-review. Sa sunod ko dayan tubag. Usip na kadaygan. Oras. 9:15. May 15 minutes pa na pwede tayo magtanong. Oh. Tuko badyaw. Nawapat yan sa kanak na naging bukto na ba yung relasyon ng sa kanak na yawa ba yung anak ng pagkanak o pagkanak? Like ono? Halimbawa, yung mga wapat yan sa kanak na bago din yung kabilitis lang yung anak. Mabukto na ba yung anak ng anak o pagkanak? Ano yung bot mo pasabot sa inyan? Yung mawapat ba na, hindi naman makat ko kayo. Yung kada niya mawapat na kaganak, waman mag-Muslim. Yan yung Muslim. Yung Muslim po, ama bukto ba yung hak ng kaganak na doon na Muslim, kada na yung Muslim. Yung pagdua? Yung katulog na sa anak na yung pagkaanak na pagkakaganak ba, mamabuto ba? Buto mo na Muslim din, kaganak na niya, ganyan yung Muslim. Like mo no? Sample ko no? Ito sa Bible. Lagkom manggod yung usip mo bo? Yung usip ko, kung meron mamawapat yung taganak, Kapir. ilong mo na, yan, kung pwede, di damakan ko kay basa maka-appeal sa mga ritual nila, yan, sabab yan yata tumangkay ko dyan, kay sabab niya, hak na niya pagka, sitong taganak na dito, hindi na. Actually, ang pagpunta mo doon, wala nang koneksyon doon sa namatay. Yung pagpunta mo na lang doon sa pamilya ng namatay. Kasi yung ta'ziyah, hindi man yan para sa namatay. Ang namatay, yung 4 lang kung Muslim siya. Yung liguan siya, balutin siya, pagdasalan siya, at ilibing siya. Yan kung Muslim yung namatay. Pero yung ta'ziyah na napag-usapan natin kanina, sa kwan yun, para sa mga naiwang pamilya. Kasi yung pagkaintindi ko na naputol na ba yung pagka-magulang o pagkaanak, yung naisip ko, yung pagdua, kagaya ng pagdua ba, para sa kanyang namatay na kafir na magulang. Yun yung pagkaintindi ko. Pero hindi naman pala. Pero kung yun yung kwan, about naman sa pagdua para sa namatay na hindi Muslim, magulang mo man yan o hindi,
hindi pwede sa ating mga Muslim yung magdua tayo ng kapatawaran o awa para sa mga namatay na hindi Muslim. Kahit pa ito ay magulang mo o ano ba. Kasi isa na dalil natin dyan, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, binisita niya, grabe, so magkaitin. So yun, binisita ng Propeta Muhammad yung libingan ng kanyang ina na si Aminah bintu Wahab. Binisita niya at napaiyak ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Siyempre, yung awa niya para sa kanyang ina. Dahil sa pag-iyak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga oras na iyon, napaiyak rin yung mga sahaba na sumama sa kanya. Yung makita mo yung propetang umiyak, ikaw mahiya ka rin na hindi iiyak. So, nag-isti'ran, naghingi ng permiso ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na bisitahin niya yung libingan ng kanyang ina. Na pinayagan man siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga pumunta siya doon. At saka humingi na naman siya ng permiso na magdua siya ng kapatawaran para sa kanyang ina, hindi siya pinayagan ng Allah ta'ala. Bakit? Ano yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran? Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi nararapat sa propeta at sa mga taong mananampalataya ang magdua sila ng kapatawaran para sa taong nagshirk, hindi Muslim, na namatay kahit pa ito ay malapit sa kanila, magulang, kamag-anak at ano. Kaya yun, hindi pinayagan ng Allah ta'ala mag-istighfar ang Rasulullah para sa kanyang mama. Yun yung naintindihan ko na naputol na ba. So yun, talaga, wala na tayong magawa nun. Okay, tanong pa. Yan kami sa panahon yung bago mo, tapos napakato kami ng last night, di ba ka ikutin ko na magkapamilya ba, okay ba yun yan? Na Although, mag-isip pa kayo makauwi, mag-ikot-ikot kayo, malapit-kita ulit na pagkihan. Ano yung events yan? Makita-kita gay duwaboy mga... Ang yan, magkita-kita kami ubos ng mga kalinti. Pero sa ako na yung request na, mapapaganda kasi yan ito magkayan. Kung pagaya ka, mangit kami pa istorya ako sa mga kanabi, okay ba rin yan? Inshallah, ay problema siya yan. Yan sa agaw, pinakamadyo, kung way good day kadto mo na kuwan, likay. Kung ang kasal at di mo kayo makapil, nagalahi kami. Paglahidagid minin yan, para di ko ma-involve. Usip. Ano? Time pa, anong oras na? Okay, 9 minutes. Ano? Ha? Nang? Tataob? Ang paglaggab? Yang yama sa agap pugid, pantag sa paglaggab. Ang nakuha ko lang pantag about sa, yung ano ba yung paglaggab sa Tagalog? Kaya kahirap ng taga. Ha? Hikap? Hikab. Okay, yung about naman sa paghikab, yung mga labi na yung pakatugda. Ang nakuha ko lang dyan is yung hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na idza tatha'aba ahadukum falyumsik biyadihi ala fihi fa inna asy-syaitana yadkhul o kama qala alaihi salatu wassalam. Naunang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung magtataab o maghikab, yung kuwan, yung isa sa inyo inaantok na, lalo na ngayon, falyumsik biyadihi ala fihi. Ilagay niya yung kanyang bibig. Ilagay ang kanyang bibig. Ilagay ang kanyang bibig sa kamay. Ilagay ang kanyang kamay sa kanyang bibig. Bakit? Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, fa inna syaitana yadkhul. Kaya ang syaitan pumapasok. Kapag ikaw ay humihikab na di mo tinatakpan yung bibig mo, yan. So about pa sa iba dyan, Allahu alam, yung iba daw ganyan, yung kailangan daw lift na kamay ang gamitin. Allahu alam, yung nakita ko, nabasa ko lang, kung maghikab ka, takpan mo yung bibig mo. Lalo na kung di ka nakatoothbrush. Okay, iba pa. Ha?
Verb ay magtiga. Ha? Yang about sa pagtiga, waya mabasa ko. Allahu a'lam. Nabi daw masarap yung pagkan. Nabi daw acidic yung yamakan mo. Nabi daw minum ko ng coke. Anong oras na sana? 53, 7 minutes. Wada Yosef? Ah. Ano gusto namin na game namin Nas, Alim Abdul Wahid. tinatawag namin siya Oh, Wahid. Wanay Abdul. ano gusto sa pangalan ko hindi daw na direct to our wahid Example. Example, yung tao daw, na may yung pangalan niya, lalaki ha, lalaki na yung pangalan niya kabilang dun sa mga Asmaul Husna. Yung mga pangalan ng Allah Ta'ala, di ba? Example, Abdul Muhsin. Actually, yung word, hindi, sino yapangan ka na Abdul Muhsin? Si Baba Adil Pakadi. Actually, yung word na, yung ngan na Muhsin, ang khilaf ng mga ulama san. May khilaf yung mga ulama kung kabilang ba yan sa mga pangalan o hindi ba kabilang sa mga pangalan ni Allah. Pero nabanggit yan ng sheikh ko na si Sheikh Abdul Razak Al-Badar sa kanyang kitab na about sa Asmaul Husna, mga pangalan ng Allah Ta'ala, na yung Muhsin kabilang rin sa mga pangalan ng Allah Ta'ala. May hadith na nagbanggit dyan. So kung ang isang pangalan ng lalaki ay kabilang sa mga pangalan ng Allah Ta'ala, lagyan talaga ng abdo. Alipin ng sapol. Abdul Wahid. Yung Wahid, Al-Wahid, ibig sabihin doon, Al-Wahid ang the one. O kasi, Qul huwallahu ahad. Yun, huwal wahidul qahar. Pangalan ng Allah Ta'ala yan. So, lagyan talaga ng abdo. O, pinakamainam. Dapat lang talaga, pinakamainam, lagyan ng abdo. O. Kung Wahid, kasi, yung iba, yung wahid kasi na sinasabi doon, nakirah. Iba kay Idris nakirah, di na ma'rifah. Kasi kung magsabi ka ng wahid, nakirah siya, medyo di mamakadagyang ka din kay nahumang gudyani. Nahumang gudyani. So yung nakirah doon, yung wahid, is marami yung klase ng isa. Pero kung magsabi ka al-wahid, so meron ka tayong tinutukoy dyan, ma'rifah yan. So kung wahid lang, inshallah, walang problema, wahid. Wahid. Pero kung al-wahid, lagyan mo yan ng abdo. Lagyan mo yan ng abdo. So kung kayo, magkaanak kayo bukas, tapos yung ipapangalan nyo sa anak nyong lalaki, kabilang sa mga pangalang Allah, lagyan nyo talaga ng abdo. Ha? Kung so ko, mininyan. Ngan ng Allah Ta'ala. Okay da? Okay? Ito gani, kung wahid, baka ng al-wahid, may problema insyaAllah. Pero kung al-wahid, wanadagid ng kuwan, Abdul. Hindi niya bitong sa suratul Ikhlas di bilang kulong Allahu ahad. Kung mga ulama singin nilolong ko na pero ilang bit na singin ng mga ahad ko kaya na wala mo din masunod. So kung man pasapot singin wahid siya. Ha? Wahid kung nakakong nagamit ng term na wahid sa inalayan. Allahu alam. Ikwandata muna yan. Research sa muna ito sa maktaba natin. So kung waday usip, inshallah, kita kamo adong Merkulis na madating daw man inshallah. Merkulis, magkasun kita, di kita magpadugay para makasugodan kita ng klase. Then, kung ang kanatan pa mangkagagad, gaw para mas magkadigdig pa kita. So asili dagita man, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Time pa. Timing ng araw?
Di ba July 1? Domination niyang kuwan, domination niyang white. Ayan, wala ko yan. Mm. Sabay ko yan sa kuwan. Pero pagkawibis, Wada. wala. Like, Baptist Merkulis man yung kuwan, 1 and 2. Masamok pa yan sa Miyerkules. Masama yan, kaya yan yung pinaka Pinaka-highlight silan. So, minini. Sabab sinyan, special tagid muna na barinan tagid yung klase sinyang gina simana. Then pagkasunod sinyan, back to normal kita Wednesday out Tuesday. So, mamay tabo, next week, Thursday, Friday, maklase kita. Thursday, Friday, maklase kita. Webis to mat next week. Pagkasunod saan, back to normal kita, Merkulis, Webis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Then magdada ng snack no, akatampo para lamiyang baw. Yang sa shop. Minito da, atagan na kamo sinyan ng mga kopya. Oh. Pwede mo ito sa ganito kaya, makapantag